Kito, ito magbalo ka, Kito. Tsaka ka tayo, pwede kang kumakain. Aerial liner yata. Yan, good afternoon mga master. Nandito kami ngayon sa part na nasa muna yung mga tropa mo. Masabi mo. Ano masabi mo? Dali ka nga sabi. Namalig yung watay? Ano gagalaw siya? Malusa. Linda lang ka lang. Atin din yan. Kasi, Ano bang kadalo? iyan, kaya ni talaga, papunta na dagat dyan. Dagat. Gas, kaya ni. Pero makatakot sa Sa tingin view, oh. diba? Kaya, Okay lang, sa tingnan. Pwedeng dito na lang ako, ano. First. Paglaw. Wala malulam na eh. Pwede yan. Magpapagdungin na. Ha? Magpapagdungin na. Hindi, mga yun yan talaga eh. Pang kahit